Hello everyone and welcome to another episode of my video tutorial for today. Ngayon po, ituturo ko kung paano tayo makapag-live stream gamit lamang ang ating mobile phone. Yes, posible po yun. Kasi ang ating mobile phone ngayon, ang ating mga cellphone, they are very powerful tools. Whereas yung mga kakailanganin natin ay nandito na ako built-in na sila into just one system. So unlike other live streamer, they're using different setup or different tools, whereas gumagamit sila ng computer, gumagamit sila ng mic, gumagamit din sila ng another setup of their camera. So for today, we're basically just gonna use our mobile phone and that's it. All you have to do is just to have the skills na showcase mo during your live stream. So before we proceed to our video tutorial, I'd like to encourage everyone to please hit like and subscribe para po ma-notify kayo or para po ma-update kayo kung may mga technicalities or how-to tutorials na maaaring makatulong sa inyo in the future. So now, let's proceed to our video. Alright, welcome po dito sa aking screen. By the way, yung gamit ko for today's tutorial ay Android device. So kung yung mga nanonood dyan are using iPhone devices or iOS devices, that's okay, that's fine. You can still use your iPhone in live streaming your mobile game. So, unang step na gagawin natin is pumunta lamang dito sa Google Play Store if you're using an Android, but if you're using an iOS, please go to App Store and then search for Streamlabs. So, search nyo lang yung Streamlabs and ito yung lalabas. Make sure familiar kayo dito sa icon na to kasi yan yung magiging basehan nyo pagkalabas ng mga search results. So, yung developer ng application na to ay Streamlabs din. So, hit nyo lang yung download pagka nahanap nyo na. So, since ako na-install ko na yung application, hindi ko na siya i-re-download. Bubuksan ko na lang siya dito pagka na-download na kunyari. Then, ito yung into Streamlabs. So, dito natin, ito yung pinaka-importanteng part kasi dito natin ilalagin kung saang account natin or saang streaming account natin gustong i-cast or i-broadcast yung ating live stream game. So, ako, login with YouTube ako. YouTube yung gagamitin kong live streaming account. Kung may mga Twitch kayo or Xbox or any other gaming platforms, check nyo lang itong other platforms dito. Pero ako, I'm gonna use this login with YouTube. So, pagkapindot ko ng login with YouTube, ito yung lumabas. Tinatanong niya na mag-sign in daw ako sa aking YouTube account. So, type ko lang yung aking email address. And then, susunod is yung password. Alright, so may kaunting terms and conditions lang dito. Tap lang natin yung allow. Okay, sinasign in niya po niya yung aking YouTube account. Like, yes, hit lang natin yung allow. Alright, so by default, ito yung unang-unang lalabas sa ating screen pagka mag-setup na tayo ng ating setting dito sa Streamlabs. So, dalawang setting lang po yung pipindutin natin dito sa ating Streamlabs. Ito po siya, yung tatlong lines or gear icon dito sa upper left. Ito siya. So, tick nyo lang yan. And then, punta tayo ng settings muna. Tignan natin kung ano yung default settings niya. So, streaming platform, YouTube po yung nakaselect dito. Kung ano yung gusto nyong i-stream platform dyan, just tick on the ready button po and then it will ask you to sign in. So, since YouTube yan, okay siya. And then, broadcast, tingnan natin. Resolution niya, 720p. Pwede siyang 480. Pero if mas gusto nyo, mas magandang quality, 720. So, I'll go with 720 muna. And then, other settings dito, okay naman sila. So, back lang natin. Back.
So, punta ulit tayo dito sa 3 lines dito. Then, punta na tayo ng editor. Ayan. So, itong editor na to, ito yung lalabas sa ating screen pagka nag-start na tayo sa live stream. So, alert box. I-customize lang natin to. Drag and drop nyo to. Ganyan. Maliit lang siya. Then, lagyan natin dyan. Then, pagka okay na, tap nyo ito. Yan. Layers. Then, click nyo tong plus. Plus. And then, add widget. Streamlabs widget. And then, gusto ko ng donation ticker. Yan. So, tap nyo lang para may lumabas na ganito, apat na square sa dulo, para ma-resize natin siya. Ganyan. Then, pagka okay na, add ulit tayo ng another layer. Gusto kong magpakita ng viewer count. Yan. Viewer count. Pagka may nanonood na sa inyo sa live stream nyo, makikita nyo kaagad. Yan. And then, gusto ko pang mag-add ng text. Yan. So, text level. Hit nyo lang yung text dito. And then, hit like and subscribe. Yan. Then, add. Optional po ito kung gusto nyo mag-add ng title sa inyong stream. So, lagay ko lang dyan. And then, yung mga gustong magpakita ng larawan or ng kanilang video habang naglalaro, pwede nyong i-click tong add camera. Pero, since ako, hindi ako mag-add because I'm not comfortable adding camera while I'm playing, I'm just gonna add an image. So, mag-add ako ng image. Punta lang ako dito sa device. And then, pipili lang ako ng gusto kong i-display instead of yung video mismo. So, punta tayo dito sa Pixel Lab. Yan. Gusto ko to. May larawan pa si Boss Chooks. Ayan. So, tap nyo lang to para ma-resize. Ganyan. Or ganyan. Kasi pangit naman pagka masyadong malaki. Yan. Then lastly, huwag natin kakalimutan yung mismong screen or yung pinaka-screen talaga natin. So, add lang tayo dito ng plus, another plus. And then, ito yung pinaka-uli. Add screen. Yan. So, since may screen na, ito na yung tatanungin ni Streamlabs kung gusto na natin mag-cast or i-cast yung screen natin sa ating live streaming account. So, cancel kasi hindi pa totally set up yung ating screen. Kinancel ko muna siya. Then, tap nyo dito. Ito yung screen natin. So, ito lang yung lalabas sa screen natin kasi maliit lang siya. So, yung gagawin natin ngayon, expand natin siya. Ganyan. Dapat covered niya yung buong screen ng ating phone. So, pagkatapos nyan, hindi pa tapos yan, punta tayo dito. And then, yung screen, itong screen, nasa top siya, dapat nasa pinakamababa siya. So, paano gawin yun? Tap nyo lang to, and then drop nyo siya dito sa pinakamababa. Yan, yung screen dapat yung pinakamababa para kita yung buong screen. Hindi siya natatakpan. And then, tap nyo lang yan. And then, click yung OK or yung check button. So, ayan, ito na yung setting ko. Pagka tinap ko tong red na to, live button, magsisimula na yung aking live streaming sa aking account. So, ayan. So, 0 viewers kasi hindi ko pa kinast yung live stream button. So, pagka tinap ko na ito yung lalabas. Go live on YouTube. Yung gagawin ko ngayon, create a new broadcast and starts it immediately. Yan. Creating broadcast. Ayun. So, meron na. Creating stream. Yan. Nagsimula na po officially yung aking pagla-live stream sa YouTube. So, kunwari, maglalaro lang ako ng game. Punta ako dito sa game ko. And then, maglo-load lang ako ng application dito.
Para sample lang para makita nyo. So maglalaro ako ng Special Forces. Fast forward ko na lang to para mabilisan. Sorry. Alright, so yun lamang po for today's tutorial. I hope you liked the video. Please hit like and subscribe for more video uploads.